ko na ano yung paggawa ng pitch dito. Kaya natapos. Hindi pa nagpakita. Pagpita yan. Switch mo yung TV dun. Tingnan mo. Hello. Makukuha na. Hello. Hindi ka naman nagpapakita. Switch mo yung TV dun. Tingnan mo kung makukuha na. Dapat nagpapakita ka. Ayoko nga eh. Show your face. Show your face. Okay. Kuha niya sa TV. Ha? Kuha nga niya doon. Oo.
sugid mong ano to. Ang sugid Sino? mong taga-subaybay. Si Ramon. Oo. Shout out nga pala kay Ramon. Thank you sa lagi mong panonood sa akin. Siya na kayo kung hindi ako nagpapakita. Yung ginagawa ko nagpapakita ko. Camera siya ganda. Mhm. Camera siya. Nagimas. Yes. Makikita yun. Mhm. Sino? Sa video, nahuli natin. Labas mo yung aking reloj. Ano makita? Hindi, ilalagay din. Ito yung 8%. Ay, matapos. Ito partner niyang ginagawa ko, Brad, oh. Nararamdaman walang pasok. Kaya iinom. Mga nanonood dyan, shoutout nga pala sa inyo, ha.
Ito, inihaw ko na to kanina umaga. Itong mga to, karne ng baboy. Karne ng baboy. Nilaga ko muna siya, saka ko inihaw. Minsan lang kami kumakain ng baboy. Marlin, nagbartubik din ako ng baboy kanina. Ayan o. Great TV. Ano mo na? Hindi mo nakikita kasi ng sa Great TV. Shoutout nga pala kay Create TV.
labas ng kusina. Patay na yung halaman dahil sa sobrang init. Sobrang init. Silipin natin yung Burj Khalifa. Ito yung kitchen ko. It's my kitchen. Pag walang trabaho, alam mo lang, luto-luto. Pagluluto natin si Mrs. Kapatid ko. Ayan lang buhay ko. Ano ang ating niluluto? Ay, ito, masarap. Pasilip natin yung Burj Khalifa. Burj Khalifa. Ayan ang Burj Khalifa. Ay. Tingnan natin. Try natin. Hindi natin mabuksan. Yung Burj Khalifa, pinakamataas na building sa Dubai. Ayan po yun. Yun. Hindi na pwede i-zoom to. Ayun. Ayan. Yun po ang pinakamataas na building. Ito po yung labas ng aming apartment. Patayin na lahat ng halaman dahil sa sobrang init. Tara na. Balik na tayo. Hindi pwedeng ano to? Ay, na-starting pa ako. Tayo, mga kabayan, tulong-tulong tayo lagi sa, sa YouTube. Walang iwanan. Walang iwanan sa YouTube. Lalo na yung mga may baguhan pa lang. Tulad natin. Parang wala yung ano mo. Hinahanap ko yung wala kang sound. Ayun, naka-off pala yung sound mo. Mainit sa kusina. Kita yung abs ko, oh. One pack. Sensya na kayo sa abs ko, ha. One pack yun, one pack. Dapat yung nakikita. Kasi hindi mo boring yung mga viewers mo. Oo, malapit na matapos yung ginagawa ko, eh. Ilang oras ba ang streaming? Masulit yung streaming. Din mo. Ganito, pag day off. Hello po, sabi ni kay TV. Ha? Hindi mo nakikita. Hindi. Dapat, ito. Dapat batiin mo yung mga bumibisita. Ayan. Si Craig TV. Ganito, pag day off. Tigasin ako. Tigasin. Bakit hindi nagsushow? Tigasain. Bakit hindi siya automatic na nagsushow? Sa kanila rin yun siguro. Hindi, bakit yung ibang nagla-live nakikita nila?
Nagpa-deliver ako nito. 12 piraso, 100 dirhams sa ibang lahi. Yan. Laklakan, walang pasok. Ngayon, titimplahan natin to. Timplahan natin ang... You want? Brother? Ang kapatid ko, ayan. Maglalaba. Ha? See? Amin na yung mayonnaise. Mayonnaise. Asan na yung ano? Paminta. Asan na yung paminta? Wala. Wala naman. Natin mo. Gawa na din. Diba kanina, diba nang nagluto ako? Oo, hanapin mo nga. Haluan natin ito. Mayonnaise. Dinakdakon. Ay, ewan ko. Oo, baka sa atin. Sa atin kaya yan. Amay? Lagyan mo muna sa rep para lumabas. Inom tayo, birthday mo. Happy birthday. Ay, ata mo na. May? Goda binta nante, Erwin. Alam mo, ano yung karagatitan? Oh, tikman mo. Tikman mo. Anong kulang? Anong kulang? Asim. Mataas ang ano ko eh, timpla ko eh. Ano nga kulang? Ano? Konting asim. Ha? Asim. Timan mo nga. Ang sibuyas.
Chili. Pili. Dapat yung anghang masarap. Wala akong lagayan. Dapat kumuha ka ng lagayan. Wala akong lagayan. Ng ano? Yan, hindi mo rin ko lagayan kung paso. Marami dyan ah. Maraming bawalan dyan ah. Basta ibalik sila. Maraming bawalan dyan. Basta ibalik sila. Yes. Anong gagawin mo dito? Ilalagay yan. Uwi ko sa, ay dadalhin ko sa office. Kala ko na kung anong gagawin mo. Dadamihan ko? Hmm. Yan. Dadalhin ni Mrs. bukas sa office niya. Nakitikimin niya yung mga kabayan. Ano lang yun? Simple lang yun. Gawa. Inday, magbugas ka na, Inday. Inday. Ako'y magtatapon ng basura. Puno na naman. Basura, basura. Baka na dito. Magtapon ka na. Kailangan ng kain bugas ka na. Ay, gusto mo? Yung binakdakan. Ay, oo, sige. Gusto mo? Masarap kaya. Salamat. Tama sa prito yan. Oo.
lemon. Lagay ko na ito. Tapos, lagay ko dito. Ganda. Ayan. O, kagigiting lang. Tulog ulit. Oo, kung ano yung gagawa ng mga. Live ba tayo? Naka-live? Pinapadami niya yung mga numbers. Talaga? Nakaya naman. Vlogger na ba si JR now? Vlogger ka na pala ngayon ah. Oh, tagal yan. Nasa na dito? Ligo nga, ya.
Tinatawagan na. Init. May maliliit. Reward. Nag-iba na yung lasa na. Yung na rin. Hindi ba yan? Titigas yan. Yung leche plan. Medyo sumatan. Pupulutan. Nakdakan. Tawag sa Pangasinan. Hindi naman maangang yung sili? Hindi maangang yung sili. Chili powder. Tara bukas, hataw uli. Hataw na. Medyo matapang ng konti. Matapang. Diba sabi ko lang yung ano. Maganda na yung matapang. Kaya sobra sa alat. Pag sobra sa alat, mahirap po ng ano yun. Tagay tayo. Kabayo. Kabayo.
Ako? Hindi good. Wala kang dalawa lang namin mo. Isa piling lang. Kita mo yung birds ko ba? Ano mga? Hindi. Ilaw lang. Pagod na ako. Yun lang ginawa mo, pagod ka na? Sumakit yung pa. Usus! Dahil kasi nakupo. Tapos build pa. Build. Mas mahuli pag brunch mo pa. Dark yung ano. Pwede nang i-ref to. Birthday ni Nori. Kasi yung nagbigay ng tea sa atin. Bigay ko lang sa kanya. Ang mga mo bukas. Hmm? Ang mga mo. Ano? Ha? Nagtog ba lang? Maglagay ka na nun. Ha? Maglagay ka na. Baka maghalo ka. Ayaw mo nun ba ako? Nagkamukha ka dito. Kalit pa. Ayaw mo ba ako nun? Ha? Nakali ka yun. Ano maglagay ako? Kalit pa lang. Kung ano yung pinapamit. Ayos lang. Ano siya? Ah, meron pa yung ano, barbecue. Kuya. Pwede mo yung isa. Ito ko lang sa kuya. Pwede natin yung isa. May isang sawang kunin ko? Ha? Hmm. Iya, iya. Kaya ka.
nabili sa Apple. Diba? Huwag mo masyadong kita. Ano tayo? Mas. Ano na ko pagkakaan? Ano mo kumain? Anong ulam mo? Ay, meron pa yung niluto kong palayahan. Kaya lang hindi ko kuha. Gusto yung niluto Ano mo kong kumain? Kanin. Kape. Mm. Wala ka na. Puro tanggal kanin. Hindi na ba nang paamoy? Hindi ba naman yung TV? Hindi ba nang paamoy? Tapos yun. Parang ano yun. Pero hindi siya lumalabas sa uban lang lumalabas. 1-2, 1-2. Yan. One. One. Ano na, 1-2, 1-2. Di ba namatay kami ba? Naman namatay kami. Yeah. Oo. Ha? Ano yan ang 2? Tingnan mo. Dalawa na. Hindi. One, two, one, two. Ito na pantay na. Bakit pala? Lagi na. Bukan lang. Hindi ka na. Hindi ko sa Facebook. Dokumen. Ah, yun pala. Okay, fine.
din siya. Wala. Galing siya galing. Tugas. Tugas. Brother, Ay, panalo yung dinakda ka na. Dami na nakaingin. ayaw na? Sinasabayan mo nga ng galing, saka records eh. Ay! Saan bang dinakda ka na eh? Live yan. So, live nga yan, hindi mo nakita. Nasa live ka. Paglo pa yung nanood, pangatlo, shoutout sa'yo. Si Odin. Hindi Alin. Ay, Ay, tayo. Shout out mo si Inday. Inday Arlene. Shoutout, Inday Arlene. May dinakda ka pa, may babae ka pa. Inihaw. Inihaw yan, kanina. Food trip, ngayon lang naman. Oo nga, ngayon ka lang ulit nag-iwan ganyan eh. Oh. Pag trip lang, ganun lang. Tapos, sabi, may ano to pero eh, yung gulay. Yung ginisang ng palaya. Yun ang max na max. Oh, mat na yan. Parang ginutuntol ah. Saan magaling? Ano matabangan ka dapat? Tinapangan ko dahil ayaw kong ano, bahala nga magtimpla ng asin. Baka mamaya pa. Ano ba? Oh, baka mamaya May sobra. pen muna kayo. Ano yung dinakda ka? Bili ka kung hindi kayo. Meron pa nga dyan. Kasi kung sobra sa asin brother, mahirap naman, di ba? Oo. Kanya-kanyang timpla. Ay. You want beer? Ang girlfriend mo? Ay, super. Mukha ano kumagawa. Ay, brother, ito, tikman nyo. Eh, medyo hindi maganda yung pakalawa. Ayan. Ganun. Na? May timpla. Ah, hindi, sarap na nga ako nung nakaraan eh. Hindi, iniba ni Joan yung timpla niya eh. Sarap na nung nakaraan eh. Iniba niya yung timpla niya. Nilagyan niya ng cream cheese. Yan, sasawan ko ito. Kumusta yung mag-asawa? Nagpo-post ba sa Facebook? Oo. Nag-post. Yung anak nila, birthday. Birthday lang? Konti. Tag-ulan kasi, sino naman? Oo naman. Oo nga, panay mo lang daw pa rin. Sabi ko nga sa'yo, abutin mo pa rin ang baha, Brad. Kayong maniwaga, titigil yan, November, December. Okay yung palatipin. Hindi lalabas. Di ba? Oo. Pero yung sa akin, hindi na binabaha yung kalsada. Ang taas ng kalsada sa amin. Mga 10 years ulit. Pero may beer.
Ito ba? Ito ba? May iloko. Parang kanin. Doon, sarit! Oh, init mo, sarit! Ito, kanin ba di ba ito? Ayun o. Wala nang kakain. Kasi hugasan ka na. Nahiya ka pa eh. Yan. Susunod na yun kasi hugasan ka na. Na! Ay, ibuhos mo na lahat. Oh, brother, thank you very much. Alis na ba? Akin sa barbecue na ba? Bihira naman mag-barbecue. Ilang buwan na naman yan, para barbecue na naman. Gusto ko yung kilawin na bangus. Kumakain ka ba ng brother? Hindi ako masyado sa mga kinilaw na bango. Ay, dahil. Mga baboy-baboy na lang. Sa mga baboy lang. Baboy, aso. Ay, yung bituka, gusto mo yung kinilaw? Gano'n na. Yung kikilaw din ako ng mga bituka ng baboy. Wala lang ano, ilaga mo mabuti. May talent pala si John eh. Bakit? Hindi, bigyan mo si Lin. Pwede yan. Ah, naman ito dahil? Ilagay mo na nito. Ilagay mo na Ito lang dyan. yan. Pwede yan. May sikretong talent pala to si John eh. Huwag ka lang mag-ano eh. Nag-aaral. Para sa mga anak niya. Para hindi sa tuksoin. Baka ako lang makita magluluto pag balang araw. For good na kami. Salamat brother ha. Relax. Ano ba nagtutulog ka? Hindi sa labas. Bantak naman nga meron sa kanya. Ha? Bantak lang. Hindi sila. Dahil siguro disposable. Tuwa to. Huwag lumalayan. Bangat ka. Yung malaki. Yung ito Yun na lang. Pinapot mo? Oo. Ito, pwede na rin. Hindi mo ito. Maging bantak mo din. Kanto. Masinsik nila. Ito sa tulog ko dyan naman yun. Hindi ka naman may yan lang kasabay niyan. Ano ka ba? Garan. Mga pimababat tayo. Dwara ako. Dalawa ang nanonood. Wala habol po. Nahabol ang oras ito sa akin. Makawatak na spirito. Na may cellphone mo, i-play mo ba na yun? Kawaan mo na yung oras. Ano yan? Kung ano daw, Susana Perez. Sino? Hi, Susana Perez! Shoutout sa'yo. Shout tayo. Nagluto ako ng dinakdakan sa Pangasinan na kumbaga sa Pampanga sisig yun. Sa amin dinakdakan. Kain. Misis ko, asawa ko. Nag-join together kami. Tapos yung nakauban, utol ko yun. Gusto mo, Tika? Hindi.
Ay, marami. Wait mo po lang. Ah, Para bumalik. ay, ganun. Ay, teka. Wala kasing pasok. Kaya ganito ginagawa namin. Day off. Ang sabi ko na, Ha? maganda yung text yung una. Oo nga, yung nga sinabi ko. Binago niya eh. Gumawa ng leche plan. Si Macy's. Mas masarap yung una kaysa ngayon. Hindi ko inaano Oo, kasi. Let's plan ko. Kasi nilagyan niya ng cream cheese. Ginaya niya si Juday. Ayaw na, ano yun. Tel. Ano? Ah, Ano ba siya? Pinas? hindi. So, darating naman sa work eh. Hindi nasa Dubai to. Nasa Dubai ka ba? Sana, di ba? Hmm. Boy of W. Ganyan talaga. Pampalis pagod lang naman. Bukas trabaho ulit. Saludo ko sa mga OFW. Busog na ako. Busog ka na? Ayos ko. Lagyan mo daw. Nang ano natin oh. Kaya sampai kami tahun tayo 31 na. Okay. Apo. Ah, sa Europe. Spain. Apo. Ah, siguro. Ingat ka dyan, kabayan. Yung pinsan ko, nasa ano, sa parish front siya. Dito naman, ano na, 7:20. Ilang oras lang pala. Pagitan natin. Ano mas? Ano Mas na? late pa doon? Hindi. Puro ng hapon eh. Dito bro eh. Ah, parang ako. Oo. Dito naman sa Dubai, 7:20. Mas kahit tayo. Oo. Bihira lang kami sa yung ano, gumawa ng mga ganito. Ayun lang, sa isang. Bihira kami gumanyan. Trabaho, bahay. Ingat ka dyan lagi. Sa bayan, ha? Lagyan mo sili. Sobrang anghang. Sobra ba? Huwag naman masyadong Ah, huwag na. Sobra pala eh. Ayun na. Ba't hindi nakikita yung ano, lumalabas yun? Saglit lang. Ha? Huwag ka tight. Mawala. Ah, mawawala? Makikita ba? Ano ba? Tama? Ah, taga kasi nito. Taga Pangasinan. Opo, taga Pangasinan ako. Saan ka? Sa Pinas? Kabayan? Susana Perez, saan po kayo sa Pinas? We're ready for Delay yung net natin. Delay. delay o tingnan mo. Bagal yung net. Hindi, o tingnan mo, nagpupunas ka, o tingnan mo yung ano. Mga 1 second, 2 seconds. Pag live, gano'n naman. Ikutan mo.
Balik mo yung una. Mas masarap yung una, sabi ko sa'yo eh. Ang maniwala eh. Texture ng una mas masarap. Hindi siguro. Yan. Yung texture ng una, ano yun? Ginagaya mo kasi si Juday. Alam mo naman si Juday, artist na yun eh. Kahit na pangit, masarap ang labas nun. Gumawa ka ng sarili mong version, hindi yung gumagaya sa kanila. Ang ilalagay. Ano din? 8 eggs. Isang kanin. Ilan ba yung eggs nung una? Ano? 10. Oh, 10 pala eh. Tapos may 10 kulang. egg yolks. Tapos isang condensed. Oh, Tapos vanilla. Yun. mas masarap yun. Invento ka pa kasi. Gusto kong texture yung sa ano, choking. Chowking? Medyo matigas. Hindi mo alam yung texture yung choking? Dito po kami sa ano, sa mismong Dubai. Dito kami nakatira sa Satwa. Si ano, nagtatanong Dayang. si ano, Susana Perez, saan daw tayo sa Dubai. Shout out. Yung mga bumisita na ano, Shoutout nga pala kay Lady Dayan. Hi! friend na ba kami ni Lady Dayan? Friend na kami. Friend na kayo. Si ano na lang, si Susana. Ano sana? Oo. Si Susana. Balikan ko na lang si Susana. Yung mga list na contact. Yung mga native calls. Meron din po akong YouTube. May sariling YouTube channel din ang misis ko. Kanya-kanya kami. Ganyan kami dalawa, walang basagan ng trip. Walang tissue sa room. Maraming tissue. Tumatawa si Susana, oh. Ha, sabi mo. Ha, si Susana Perez. Sabi ko, walang basagan ng trip. Kanya-kanya tayo ng YouTube channel. Ganon po kami mag-asawa. Ma'am Susana. Importante magkasundo. Ano, hindi ka mabubusog, kinubos mo kanin. Mas marami ka pa nakain kaysa sa akin. Dami ko kasing nilagay. Sabi ko, konti lang. Sus! Konti lang. Tigsa tampo. Pag-deliver. Pag-deliver. Dalawa ka. Ilan ba in-order mo? Dalawa. Parang Libo. tubo nila 150. Kasi 350 yan. Isa pumunta ka doon, ang init. Bigyan ako sa Sarja dati. Kaya pala, dati ka dito. That's it. Sarja. DGCO station. Paano ka napunta ng ano? Sa Paris? Sa France. France. Paano ka napunta ng France? Bigyan mo naman kami ng ano, Baka nag-apply. idea. Nag-apply siya o kaya may Gigios. Ano yan? Gigios station. Gigios station. 9 years. Tagal din. Tagal din pala.
Buti ka pa, nandyan na. Maganda. Maganda rin ba dyan? Malamig. Dito mainit. Malamig. Ah, may hobby niya. Dubai din sila nag-meet ng hobby niya. Ha? Dubai din sila nag-meet ng hobby niya. Ah, dito. Oo. Andun na sila pala. Plus wala. Kami sa Pinas. Galing ako ng Taiwan. And then siya dito na. Kaya yun. Sa Dubai. Ang init pa rin dito. Dito, grabe init ngayon. Baka next month medyo malamig kami dito. No? Ah, dito sila kinasal. Sa una siguro, sa Consulate. Consulate. Pa-consulate? Mostly sa Consulate, kinakasal. Wala ako nag-uusap. Kung kaya mo, meron din ako nito. Nagbabi ako tapos nilagyan ko ng papel. Orthodox Christian Church. Chris, Catholic din yan. Ilan taon ka na dyan? Sa French. French. French, di ba? France? Ano French? French? Tawag sa ano? Ano? Sa mga France, French. Oh, the French na. Ano mga French? France. Christian din yan. Oo, Christian din yan. Orthodox. Parang maana rin, Methodist. Maana rin yan. Christian din yung mga Methodist. Catholic. Ano yung mga malabas mga? Automatic. Ha? Dito na kami for good. 2 years pa lang sila. Diba? Buti pa kayo. Paano kaya makapunta dyan? Hindi rin madali siguro. Hindi rin madali makapunta. Kung meron silang mga ano, mga family. Hindi ako nagawa ng black pearl. Ba? Sa nanang ko ba yan?
Yan naman tinitignan mo. Gutom ka na naman? Titignan ko lang. Nang pwedeng kainin. Pwede kainin. Nakatapos mo lang kumain. May ibang kakainin. Diba? May chichirya doon. Really? Oo. Kung gusto mo. Maakim yun. Kaya nga. Sama? Hindi. Ano, nag-ready na po din. Three, watch mo. Isang oras mo na nag-live na. May gitna. Titigil ba to automatic? Hindi. Ikaw magpuputol. So, kung pag-iawat ko. May in love ka sa ano? Clients na. Yan yung nakakatalaga na ganito pala. Oo. May in love ka sa client niya siguro. Tingnan. Ang sakit. Sa loob pa. Eh, palabasin mo. Maalis na. Excuse me. Diyan ako. Oh, sabi ko sa'yo, wala kaming pakialaman, ha? Ay, nako. Kunin natin yung sukalit. Ipunin mo. Nakalimutan natin bumili ng mani kasi. Gusto ko ng mani. Pag sa TV, ano, ikaw lang nakakita. Eh, wala ka eh. Wala ko pa pala. Umi-58 sa sender. Ay, bakit yun? Ewan, depende siguro sa Oh. expert na ito numbers. Kain tayo ng Dairy Milk Cadbury. Cadbury? Ano ba ito? Roast. Roast almond. Rose Jack. Roasted almond. Rose Jack Mangawatan. Inas. Hindi ka naman uminom. Kami naman yung ginagawa mo.
Parang hindi ka nasanay sa akin. Mas marami kain sa akin kaysa So, maraming pulutan sa'yo. Sa inom. May namin ka-table ko. mas maraming kain doon kaysa ano. Dapat marami pagkain. Eh, dapat pala sa buffet tayo. Bakit nahilo ka naman? Nahilo na ako ng holy rice mo. Pulang-pula na. Kumain ka. Hindi naman masyado. Bukas. Kunti lang din. Parang may dak na pula. Hmm? Parang nawalang ano lang, tigyawat. Nahilo ka na? Oo, dinayaan mo ko. Yung red horse. Pag nila tayo ng baba lahat. At baka mamaya pumatok. Baba mo dito. Nabihiro. Kahit na. Tapos yun ang ginagawas. Meron mo pa talaga ng flavor ha. Dapat hindi na yun. Yung doon na sa baba ang inuman mo. Yung ano na, pitch na ginawa mo. Para Naka-invent. may kunti lang may lagay. Naka-invent ko ka na naman ng inumin mo. Masarap yung ano, meron pang caramel tsaka ano yun, hazelnut. Tapos na natin. Oo, gusto ko tayo yun. Pero ko yung pinagsan mo. O bro, bye. Kain mo na daw siya. Sige, thank you. Ingat kayo dyan. Thank you. Stay love and care. Jamming muna kami. Ayun lang to, day off. Oo, mahal ang bayad ko dito. Minsan lang. Bukas work na naman. Bukas wala na. Ilang buwan na naman. Mga 2 beses lang ako. Sa isang buwan. Sa pag-inom naman, isang buwan o 2 buwan. Minsan lang po. Minsan lang. Ayun lang. Where?
mag face to face na yung ano. Yung tomboy tsaka yung ano, yung version. Panoorin ko naman. Ano yung panoorin ko? Face to face. Isa na lang, ay dalawa na nanonood sa akin. Akala ko isa na. Dalawa. Ako yung isa. Bago ka mag-live stream, dapat mag-market ka muna. Yung ano ay yung pwedeng yung masisi yung YouTube, di ba? Yung pwedeng wallpaper ka ano. Ganun. Hello, ano ka ba? Hmm? Sarap. Tapos maglalagay dito. Tapos maglalagay ako ng kumbahan. Yung sibuyas. Tubig na parang dinakdakan. Yung nagmatawa. Makan. Ha? Sa inyo. Dinakdakan. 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 Pero pala ilalagay ng ano, utak ng Baboy. baboy. Yung po. Masarap na ito. Masarap. Kahit. Yung may utak ng baboy. Ayoko na. Alala ko nung bata ko kung ano ginagawin na ginagawan niya ng utak. Masarap. Ayaw din ni Papa mong gano'n. Ha? Lalagang ko yun. Ang baboy. Bakit? Ano man ang sarap. Yun, lubot na. Hindi pa.
Lalo na ano, nag-i-stream. Kaya mo siguro na ba? Tapos ka na? Hindi, iniwan mo na. Dami kaya na tayo sa nakita kasi namin tayo. Natangkan. Wala na, kanina. Nakayan. Nakayan. Agay. Lakay. Lumakay ka, lumakay. Ay naku, nabusog na ako. Ngayon kakain na kain. Bye-bye na. Magbababay ka na? Oh. Bye.